siya magsunod sa kurban. Ano bisa pa? Alam mo. Ha? Alejandro, yan ba? Alejandro, yan. Katulong bayo kay lalaki dito no. Pero lalaki manggulo na man. Atit-atit lang na bayo sila. Mang asang mukbang. Did I tell you already na kailangan mukbang? Lang sila isang pagkabayad lang no? Oh no! Gusto man naman, pipito? Piloto. Nagayo.
Kabalo mang... Ayaw mo. Apa mga joker din eh. Oh. Video. Ay, bakit ano mo natin mga pagpuntan ako ng mga video?